Bibi, ito na ang sulat na dapat ay mapakinggan mo. Kasi malay mo, para sa'yo pala to. Tumay Nanay Connie. Ako po ito, si Chacha. Ang apo ninyo kay Elsa na bunso ninyong anak. Salamat po at lagi niyong pinaparamdam sa akin kung gaano ninyo ako kamahal. Pagmamahal na hindi ko naranasan kina nanay at tatay. Gusto ko pong malaman ninyo na mahal ko rin po kayo. Pasensya na po at hindi ko po kayo nabibigyan ng apo sa tuhod. Sa sobrang ganda po kasi ng apo ninyo, kinailangan kong basterin si Piolo, si Alden at si Joshua Garcia para lang hindi sila mag-away-away. Lola, naaalala niyo pa ba kung gaano kayo ka-proud nung naging muse ako nung elementary kahit na alam naman natin na 5 lang naman talaga kaming babae sa klase? Grabe yung tuwa natin noon pareho, no? At napabili pa tayo ng burger at buko sa kanto para lang mag-celebrate. Isa pa, nung naging representative ako ng section namin kasi may lagnat yung muse namin. Sabi mo, meant to be talaga akong maging muse. Kumbaga, yung ganda ko, lumilevel kina Sanya Lopez, Bea Alonso, at Maria Morena. Wow. Binilhan mo pa ako ng kataas-taas na heels. Grabe yung kapal ng paltos ko nun, Lola. Masakit talaga sa paa lalo na kapag ang paa mo ay, alam mo na, mala Cinderella. Hinampas mo pa nga ako sa braso dahil naluluha na ako at ayoko nang suotin yung sapatos. Pero sabi mo, wag akong mag-alala kasi hahalikan ng prinsipe yung paa ko. At yun na nga ang nangyari. Nakatagpo ako ng unang prinsipe sa buhay ko. Ang unang nobyo ko. Pero, tutol na tutol ka pa dahil baka masayang ang ganda ko. Ako lang naman ang apo mo na may buhok na aalon-alon, matang marikit, ilong na kay tangos, hanggang sa ngipin kong pantay-pantay at sobrang puti. Panalo talaga si Andre nung ligawan niya ako eh. Pero salamat talaga, Lola, dahil tinanggap mo siya at binigyan mo pa ako ng dark red blush on noong mansari namin. Lahat talaga solid. Lalo na yung mga ganong moments kasama kita. Talaga namang walang kapalit yung mga pagkakataon na ganon. Basta ikaw ang kasama ko, Lola. Anyway, sinusulat ko po ito ngayon para ipaalala sa inyo na huwag niyo pong kalimutan maghugas ng plato. Yung sabon po, huwag niyong hayaang babad sa tubig para hindi pa mahaya ng mikrobyo. Yung rice cooker po, pindutin ninyo para maluto. Yung baso po, siguraduhin ninyo nakataob para matuyo. Yung sandok, kawali at kaldero, kuskusin ninyo. Ang lamesa at lababo, punasan po ninyo ng bimpo. Dapat laging malinis ang kusina. Baka kasi magkasakit kayo. Bawas-bawasan nyo na rin po ang pagkain ng chicharon at maalat na pagkain. Baka po ma-high blood kayo eh. Dalasan nyo na rin po ang pagbili ng gulay, uminom ng maraming tubig, at saka tigilin na po ang pagkakape. Gusto ko po, lagi kayong malusog. Sa CR, yung sabon po, wag nyong ilagay sa lapag, baka madulas kayo. Yung gripo, patayin ninyo dahil baka bahain tayo. Pagkagising ninyo, ang kumot, tupiin. Ang unan, ayusin. Ipagpag nyo po ang kama para kapag matutulog na kayo, ayos na po ang lahat. Lahat po ng hindi nyo na ginagamit na appliances, pakitanggal po sa saksakan. Kung gutom naman po kayo, pumunta lang po kayo kala Aling Ising, dun sa bigasan. Nabayaran ko na po yan Huwag po kayong mahihiya. Kung sakali pong may kailangan kayo, si Tita Rhea po, pwede nyong kontakin. Siya na pong bahala sa inyo. Kung sakali pong alokin niya kayo sumama sa kanya, pumayag na po kayo. Lola, huwag kang mag-alala sa akin. Ayos lang ako. Si Andre po, mahal na mahal ko po siya.
Maliban po sa pagmamahal ninyo, siya rin po ang nagbuo ng buhay ko. Kaso naiintindihan ko po na hindi sapat ang pag-ibig na pinagsamahan namin. Kahit buong tiwala pa ang binigay ko sa kanya, hindi po yun sapat para makamot ang kakatihan niya. Lola, minsan mahirap isipin na may tapat na magmamahal sa akin. Oo, naranasan ko kay Andre yung konting saya. Yung mga gabing akala ko hindi na ako mag-isa. Yung mga umagang masaya akong gumigising. Pero sa bandang huli, lumabas din na hindi siya para sa akin. Opo, Lola. Wala na po kami. May asawa at anak na po pala siya. Nahumaling lang siguro ako sa itsura niya kaya nabulag ako. Hindi ko nakita ang kabi-kabilang red flag at sabit niya. Ayoko pong magalit kayo sa kanya kaya tinago ko po ang lahat at nagpatuloy akong maging tanga. Akala ko kasi siya lang ang tatanggap sa akin at dahil natatakot akong mag-isa. Akala ko masakit ang maiwan, ipagpalit at maging mag-isa. Pero mas masakit palang iwan ang taong tumanggap at totoong nagmamahal sa'yo at lalo na't totoong minahal mo. Tsaka po Lola, alam ko naman po kung ano talagang itsura ko. Hindi naman po ako yung ganda na iniisip ninyo. Alam ko po, simula bata pa lang ako. May salamin po kaya tayo. Sa totoo lang, alam ko naman po na sa ulo ko laging may guto na parang gumagawa ng parada lalo na kung tag-init. Sa mata ko naman, halos hindi matanggal yung mga mutang nagdikit-dikit. Haba po kasi lagi ng tulog ko kasi may masipag at mabait akong lola na mag-aasikaso. Yung ilong ko po, walang tigil ang sipon. Tapos yung hininga ko, amoy patay na isda. Hindi niyo naman po ako kailangang itagula. Alam ko po yung totoo. Hindi po talaga ako kagandahan. Siguro, kaya nga rin po ako iniwan ni nanay. Kasi hindi niya ako kamukha. Tapos yung pangalan ko, sa kalaguyo pa ni tatay ginaya. Kaya pasensya ka na pula kung ikaw yung sumalo ng responsibilidad nila. Pasensya ka na kung minsan ang sama ng loob ko, pero hindi ko kayang sabihin sa inyo ng harap-harapan. Sorry rin pula kasi hanggang ngayon, hindi ko kayo mabigyan ng salamin para sa mata ninyo. Wala eh. Kapos talaga. Kaya lagi akong nauudlot. Lahat ng mga magagandang plano ko para sa inyo, hindi ko maituloy-tuloy. Pero gets nyo naman ako, di ba? Siguro nga ho, kulang ako sa pagmamahal nila. Kaya pati si Andre, pinatos ko na kahit alam kong may asawa. Kasi sa inyo at sa kanya lang kasi ako gumaganda. Kaya po sinusulat ko po ito kasi gusto ko na ring magtapat. Si Andre, nakuha niya ako ng sariwa. Buong buo. Nalaman ko po na may STD ako. Sakit na siguro na hindi nyo na rin po maiintindihan. Opo, galing po kay Andre itong sakit ko. Nahawa ako sa kanya. Hindi ko po maipagamot dahil nahihiya ako. Mas gusto ko rin po kasing unahin yung mga pangangailangan ninyo. Kaso ngayon, medyo nararamdaman ko na humihina na yung katawan ko. Nakuha niya ako ng buo. Nakuha niya ng buo ang tiwala, pagmamahal, pag-asa, pangarap, at sa huli, maski ang buhay ko. Kaya kung sakaling dumating ang panahon na makalimutan niya pa ako, dahil minsan nagiging makakalimutin na kayo, andito lang po itong sulat na ito, nakadikit sa salamin. Para po maaalala ninyo ako. Kapag hinanap niyo po ako, may iisip niyong may apo kayong si Chacha. Hindi man maganda, hindi man perpekto,
Pero mahal na mahal ang kanyang lola. At lola, kung dumating man yung pagkakataon na mauna pa ako sa'yo, sana wag mo akong kakalimutan. Lalo na yung mga bilin ko sa inyo. At kung maiwan ko man kayong mag-isa, sana alalahanin ninyo na hindi ko kayo iiwan ng totoo. Dahil mananatili po ako sa puso ninyo. Kung si Andre iniwan ako, kayo alam kong kailanman ay hindi ako iiwan. Kahit sa dapit hapon pa ng buhay ko yan. Kung siya naging panandalian lang, kayo habang buhay sa puso ko. Mahal na mahal kita, Lola. Sana hindi mo ako makalimutan. At ikaw, hindi rin kita malilimutan magpakailanman. Yes, it's me, Shaina.